Kasi Okay na, regalo ko sa'yo. Yes, ano to, Dad? Unboxing. Kasi Okay na, regalo ko sa'yo. Yes, ano to, Dad? Huawei P30 Pro. Uso natin. Ano nga? Yung tago mo yung resibo, pwede pa ibalik yan. Thank you. Kiss ako. Wow. Maganda yan, Mi. Kasi ano, Thank you. Kahit masakit yung ulo ko. Wow. Buksan na natin. Malabo. Paano ba ito? Sarado pa eh. Kuha kayong gunting. Andiyan o. gusto rin yung ipong ko. Delivered. Ba't pinadeliver mo pa to? Open mo. Dali. So guys, ito yung regalo niya sa akin. Tama ba yung bukas ko? Hindi na ako 60 kg. Wow! Para malaki yung item mo yung pag-meron. Wow! Charan! BOWERMULTIPOD. Ano yan? 6-in-1 tripod selfie stick. Wow! Ang cute naman eh. Thank you. Ang galing. Ay, ano siya? Nabubuka ka? Ay, anong tawag doon? Pwede rin cellphone lang. Tapos Pwedeng pang pro. Ha? Pwedeng GoPro, Ganun mo nga, camera. ganun mo nga. Pwedeng GoPro yan, no? Oo. Ay, ayaw. Yes! Teka lang. Pwedeng naka-stand lang siyang gano'n. Oo. Ayan o. Tignan mo. Meron. Pwede siyang... Ito yung parang sa mga ano. Ayan, no, may ano sa likod, oh. Tapos camera. Ay, pwede yung Canon ko. Tapos nakaganon lang siya, oh, no? Nakaganon lang yung cellphone mo, no? Tapos pwede cellphone. Pwede yung sa Canon, no? Pwede nilikot yung Desktop tripod. Yan o. GoPro mount. Camera tripod. And selfie stick. Gusto ko yan. Dito yung, hindi mo tatanggalin, no? So, specs niya. Multi-angle shooting. 90-degree vertical shooting. Wow! Nice! Yes! Galing, no? Thank you. Love you, Dad. Tapos pag mag-video ka lang, ganyan ka lang. Oo. Ganyan ka lang. Diba, nagla-live ka. Nagla-live streaming ka. Ganyan lang. Ha? Oh, yeah. Para siya habaan. Junga lang. Ganyan mo. Mahaba, oh. Lagay mo baka maano. Ito. Wow! Ayan yung handle niya. Paano siya buksan to? Ito. Ganyan, Ay, bubuka ka lang siya. O kuya, gano'n mo. Yan, ganyan. Yan na. Yan na yung selfie stick mo. Yan yung handle mo. Kung gusto mong gano'n. Oh, cute. Ano to? May takip. Cover niya para hindi ano. Ito, this one. Tignan niya natin. Walang manual. Saan ang manual niya? Lock mo na. Bakit gano'n ang itsura niya? Lock mo na para sa... Ano to? Paano ba ito? Lock mo na para... Oh, ganun pala siya. Ayun. So, ito yung manual niya. Oh, see? Desktop, GoPro mount, smartphone, camera tripod, rechargeable, wireless, use as selfie stick.
Smartphone mount. Perfect for any occasion. Tung, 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 tung. Wala na. Hanggang ganyan lang siya. So, that's Oh, may napapasok sa bag. magnetic Maganda, pala no? siya. Okay. Okay. Ano? Yes. Ano? Oo. Handy lang. So, maliit yung kamay ko. Ah, thank you, thank you. Ito mi, pang santo. Oh, cute, cute Pang naman. GoPro. GoPro, ito nga siya. GoPro, ito pang ano. Paano siya Yan yata yung sa camera. Tapos ito yung sa GoPro. Hindi sa GoPro to. Ayan, no, Ito? nakanak ko. Ay, ganun. So, kailangan mo rin pala ako bilhan ng GoPro, Dad. No, I think sa camera yan, Dad. Ha? Ito. Saan? Tapos ito, kunin mo yung Canon. Tignan natin kung alin yung kakasya. Nandun dun, oh. Lobat yata eh. Camera. Ito sa camera. Kasi ito may butas eh. Ay, hindi Ay, pa ganon. Pabaliktad. Paano ba? Yan. Kunin mo yung camera. Kasi yung Nandun camera, dun, yung oh. may butas sa ilalim yun eh. Tingnan mo nga, nandun. Ito. GoPro. Saan ba to? GoPro to. Ganyan siya. Wow! Pero pag sa ang simento, kulit. hindi siya lulubog. Ah, Naka-straight. nakaano lang kasi siya, nakagano no. Hindi siya nakaano. Paano ba tingin to? Straight. Hindi ko rin alam. Oo. Thank you, Dad. I love you.